tayong amo. Kaawat tayo iti papalasang ipaparo tayo. Aning maning agrit ladies. Ang kayo nga papayo, tatakay iti armos palaing salunan. Takay palaing iti pito na tatangarami. Tunubiyok anataya ay apo na kaama. Nurumansa ay naganas kanay na ngahiyabla. Dakil di pamakina magsugwapo ako nada. Arik na pa'y jay pampanti sa al-aliya itirabi. At tunubiyok anataya ay apo na kaama. Nurumansa ay naganas kanayon na ngahiyabla. Dakil di pamakina magsugwapo ako nada. Arig na pa'y jay pambanti sa ar-arya itirabi. Anya na bislak nagmayaten abisla. Anya na bislak nagdakilin abisla. Anya na bislak at datanay kumaga. Nagsakitin di aplat siya'y bislak ay maulawa. Tunubiyok anataya ay apo na kaama. Nurumansa ay naganas kanayon na ngahiyabla. Dakil di pamakina magsugwapo ako nada. Arig na pa'y jay pampanti sa al-arya itirabi. Anya na bislak nagmayatin abislak. Anya na bislak nagdakilin abislak. Anya na bislak at datanay umabla. Nagsakitin ti akla siya'y bislak ay maulawa. Nagsakitin ti aplak siya'y bislak anak kaganganas. Okay, makita yung man. Perning nagrarag